Okay. So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa King Muntin Channel. So, mga kababayan, mayroong balita dito na itong si Kibuloy daw po ay hanggang ngayon hindi pa na po nauhuli. At syempre, mayroon na pong warrant of arrest na tinanggap po ng kampo ni Kibuloy. Alam nyo kasi nakakatawa kasi dito, ano eh, tinanggap kasi yung warrant of arrest. So, ang ginawa ng polis nun, dinala yung warrant of arrest sa mismong opisina niya sa Davao. So, technically, natanggap na ni Kibuloy. Pero ang ginagawa kasi ng iba kapag merong kaso at alam nilang meron silang warrant of arrest, nagtatago. 'Di ba? Hindi pinapareceive yung warrant of arrest. Eh ang problema nung nangyari kay Kibuloy, binigla nila. Pumunta sa Davao dala yung warrant of arrest so napirmahan. So technically, si Kibuloy ngayon ay pugante. Pero ang malipit dito mga kababayan, si Kibuloy daw po ay nagtatago sa ilalim ng lupa. <laughs> sa ilalim daw ng lupa nagtatago si Kibuloy meron daw pong banker. May banker daw. Akala ko ba anak ng Diyos to? Pagkatapos, nagtago sa ilalim ng lupa. Parang baligtad ata, no? Dapat pag anak ka ng Diyos, dapat magtatago ka sa taas, sa langit, hindi sa ilalim ng lupa. hindi na... Hindi naman kaharian mo yung lupa, di ba? Ang alam ko, ang, ang, ang alam ko, ang kaharian ni Kibuloy na sa langit. Pero bakit na sa ilalim ng lupa yung kaharian niya ngayon? hindi, hindi, hindi fake news yan, ha? Meron tayong reference dito ah. So sabi dito, okay, teka lang ah. So sabi dito, itinanggi ng Davao Police na may ginagawa itong special treatment sa paghahanap sa religious leader na si Apollo Kibuloy. Ayon sa pulisya, hindi nila maaaring basta pasukin at halug, halughugin ang mga properties ni Kibuloy nang hindi dumadaan sa tamang proseso. Actually, tama to. Totoo naman yun. Kasi may mga iba kasi mga bitter na ang akala nila, porkit na merong warrant of arrest, eh pwede nang pasukin yung bahay ni Kibuloy. Meron pong proseso yan. At tandaan natin mga kababayan, na pag yung warrant of arrest po ay naiserve, meron pong sampung araw para po, di ba, para hindi pa mag, ganung maging aktibo yung warrant of arrest. So binibigyan pa po ng pagkakataon si Kibuloy ng sampung araw. At wala pa pong sampung araw yung warrant of arrest ni Kibuloy. Wala pa. So, hindi pa to. Not unless na magiging katulad siya ni Bantag na matagal na po nagtatago, yun, pwede nang halugbugin yun. At syempre, kailangan ata ng search warrant at ang pagkakaalam ko. ba? Diba? And then, mga kababayan, meron, meron kasing ano eh. Meron due process yan eh. So, dito natin makikita na kahit po si Kibuloy na sinasabi nilang hindi duman sa due process, meron pa rin pong due process. So, merong kaso, nilabas yung warrant of arrest, So may proseso pa rin po yung paghuli sa kanya. Ayun dapat nang ini-explain dapat ng mga DDS hindi yung puro ano, hindi hindi yung puro kaek-ekan na puro OA naman yung pagsasabi. Ng police, so ngayon mga kababayan, ito yung sinabi kanina sa balita, no. So panoorin natin to ah. Tanda ba yun? Kita. Sige. Regional Office 11 na walang special treatment sa paghahanap kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Ayon kay PRO 11 Director Police Brigadier General Alden Delvo, kailangan lamang nila ng dipinidong impormasyon kaugnay sa kinaroroonan nito bago pasukin ang lugar. Ito'y dahil posible anyang magkaproblema ang mga otoridad kung basta na lamang maghahalughog sa lahat ng properties ni Kibuloy. We are exerting all effort together with the NBI in looking after him. And uh, sabi ko nga, kailangan kasi namin ng personal knowledge na nandun talaga siya. It's either he's in Samal, he's in the Pereira Mountain, or in his kingdom. Kailangan specific yun. Or else, pag pumasok tayo doon and then we found out na wala siya doon, baka naman magka-problema yung authorities, no? Probably lang ha, kailangan natin ng na search warrant if ever na uh, hindi tayo sigurado doon kung saan siya. Kaugnay nito, tiniyak ng opisyal na ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya kasama ang NBI para matagpuan ang nagtatagong founder ng Kingdom of Jesus Christ. Okay. So, ito na. <laughs> so, so, tama, di ba? So, ang sabi nga po kanina, so, merong proseso. So, iba yung search warrant, iba, iba yung warrant of arrest. So, ang hawak pa lang po kasi ng, ng pulisya ngayon, warrant of arrest pa lang. So, baka ka problema talaga yun. Kunwari kapag pinasok mo yung bahay ni Kibuloy nang wala kang search warrant, eh di nabaligtad na naman yung mga pulis. Problema na naman ng mga pulis yan. At regarding din mga kababayan, ito yung sinasabi ko nga po sa inyo. Huwag nyo po kasi hanapin sa bahay. Hanapin niyo sa banker. <laughs> Ayan o. <coughs> PNP. Nagkakanlong. Na oh, binalaan, nagkakanlong. Kibuloy itinago sa banker. Ay, nagya na si Kibuloy nagtatago sa ilalim ng lupa. Teka lang, <laughs> teka lang. Teka, taka, taka. taka, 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 taka. So, sabi dito. Nagtata nagtago raw sa loob ng underground bunker sa loob ng kingdom sa Davao City ang puganteng pastor ng Kingdom of Jesus Christ na si Mr. Kibuloy. Okay? Kaya hindi ito nakita. <laughs> ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation at Philippine National Police nang lusubin nila ang kaharian ng pastor. <laughs> it, alam niyo minsan it, nakakatawa mag, mag magbalita tong abante. <laughs> wala lang yan na yan. So ibig sabihin nun, yung kaharian pala ni Kibuloy wala sa langit, na sa lupa pala kasi doon siya mas safe. Kasi so, sabi niya, di ba? Sabi niya, anak ako ng Diyos. Sabi niya gano'n. So, kung anak ka pala ng Diyos, bakit kasi lalo na nilang lupa pumunta? Eh, si Satanas yung nandyan. Doon ka sa, dun dapat, doon dapat doon ka sa taas. Walang <laughs> well, yan na yan, yan no? So, sabi dito, oh, Ayon sa insider ng oh so meron ng merong insider yung ano ah yung pulis ah ayon sa insider ng KOJC isang buwan nang naninira <laughs> isang buwan nang naninirahan sa underground bunker si Kibuloy at bantay sarado raw ito ng kanyang mga pagkakatiwala ang taga-suporta at mga Palmolive girls. <laughs> so ibig sabihin pala noon, so nasa ilalim ng lupa na si Kibuloy sa sa loob nga pala ng isang buwan. So ibig sabihin pala nung gumawa pala ng video si Kibuloy, 'di ba mayroong video si Kibuloy, 'di ba, yung ano lang, yung audio na kayo Lisa Marcos, sabi niya gano'n. Kayo Lisa Marcos at Bongbong Marcos. Meron kayong session ng orgy. Sabi niya. Totoo ba ito? Pati ako pinapa witchcraft ninyo. 'Di ba sabi niya gano'n? So, kaya pala audio lang 'yon kasi pala nasa banker pala siya noon. Kasi kasi isang buwan na eh. 'Di ba isang buwan na eh. 'Di diba? <laughs> So, continue natin, no? okay? Matagal na umano sa underground banker sa loob ng kingdom at Ilan lamang daw ang nakakaalam nito? Actually kasi, no, maraming banker sa Davao City, eh. Di ba nung, yung sa gera, nung World War II ata yun, ang daming banker doon, eh. Pero malamang, yung banker nga, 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 nga na kina, kinaroroon kina, kina, na ni Kibuloy, malamang ito yung banker na ginawa niya. Kita nyo mga pabahan, di ba? Ano, no? Isipin niyo lang mga streetways, no? Naisip niya, naisip niya talaga yun. Naisip niya talaga yun na pag gumawa siya ng bahay, dapat may bunker. Hindi yan, di ba? Naisip niyo talaga yun, no? Di ba, siyempre, kunari tayo, di ba, papagawa tayo ng bahay. O, gusto ko yung bahay ko, ganyan. Ganyan. Di ba, merong ano, merong jacuzzi, tapos dyan yung kwarto ng mga palm olive girls. Di ba, ganun eh. Isipin niyo na naisigin siya pa yun na dapat may banker. Di ba? <laughs> o, pero okay lang yun, ha? Nasa loob ka ng banker, pero sa katutak na palmolive, girls. Tuwan-tuwa si Kibuloy doon, no? <laughs> so sabi pa, continue, continue natin, ha? Paniwala naman ni Arlene Stone na dating pastoral ni Kibuloy na, naka, sa, na nakabase ngayon sa Estados Unidos, posibleng itinago ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. So ito yung sa pangbintang. Posibleng itinago umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang puganting si Kibuloy sa isa sa mga rest house nito na hindi kayang pasukin ng mga otoridad. 'Yon. So kayo, <laughs> saan kayo mas naniniwala? Tinagaw ni di Digong si Kibuloy or nandun siya sa ilalim ng lupa? <laughs> kung, kung nasa ilalim siya ng lupa, delikado 'yun, baka gumuho. Yeah, so hindi ka na hindi na siya nalitis ng ng korte. Nalibing na kagad. <laughs> delikado 'yon. Huwag kasi lalim ng lupa. Baka mamaya gumuho yung lupa, hindi eh, nalibing ka kaagad. Mahirap yun. Mabaho yung gano'n, yung nalibing ka nang hindi ka na, na mo. <laughs> so ngayon mga kababayan, ito No? Okay. So ngayon, ang... Uh, ah, <laughs> Isko, Kibuloy, natatawa ako sa'yo. So ngayon, ang sabi ni Kibuloy dati, Kibuloy, may mansion ako sa langit at diamond ang doorknob. Bakit hindi ka doon nagtago? <laughs> Ay naman pala eh. Oh, ayun naman pala eh. Oh, sabi niya oh, Kibuloy, may mansion na ako sa langit at diamond ng doorknob. <laughs> tapos ini tapos mas naisipan mo pang magtago sa ilalim ng lupa. At least sa langit ikaw, ikaw lang nakakapunta. 'Di ba? At least, 'di ba? Kung, kung, kung sa langit ka, ka, kahit anong ano, kahit na stealth bomber pa 'yan. 'di ba? Hindi ka mapupuntahan kasi langit 'yun. <laughs> so ito na, no. panoorin natin 'to, ah. panoorin natin 'to. Okay. Takay sa langit na kasama ko. Lalo na kung nakita niyo yung mansion ko doon. O sasabihin ko sa inyo, mansion ko doon, ilang beses ko nang pinuntahan yun. Ang doorknob ko doon, diamond. mga kababayan. Ayun, parang mga tanga din 'tong mga supporter ni Kibuloy, no? 'Di ba? Parang alam ni yung bata, 'di ba? Na ano. Kasi yun yung nangyari kasi dito ganito eh. Ah, pag nakapunta kayo sa mansion ko, oh, ang doorknob ko doon. Diamond. Tapos sabi ng mga follower niya, "Oh, woo! -hoo! Palakpakan, woo!" -hoo! Parang alam niyo yung bata na inuuto mo yung bata. Sige nga, sayaw ka nga, sayaw ka nga. Tapos kahit yung pangat ng sayaw, oh, gulong-gulong, sumayaw ng bata. Oh, Parang ganun din eh. Di ba siguro, no? Meron tayong mga, oh, siguro sa anak natin, pamangkin natin, or kapitbahin na anak natin, kung diba, nari, pangat sumayaw, di ba? Yung, yung, sayo, parang, ano, pa, parang, parang tuko sumayaw. Sige nga, sayo ka nga, tapos masayaw na parang tatang, tatangatang yung bata. Oh, galing, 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 galing. Oh, galing, sige. Parang ganun din, no? Obvious naman na, obis naman kasi na, nang bullshit lang. Di ba? Ang ko doon. Diamond. Oh! Okay lang yun. so, ngayon, ito. Visit ako Biloy, ito, no? Love trip, eh. Okay. So, ngayon, mga babayan kasi, itong, ito yung sinasabi natin dito. Ah... Uh, okay. Sumuko ka na. Kung <laughs> nga man naroon, sumuko ka na. Kasi ito lang, no? Ito lang, no? ah uh, ito yung niririklamo dati ng mga taga-suporta ni Kibuloy. Nila, tulad nga po ni Sara Duterte, tulad nga po ni Robin Padilla, na idaan nyo sa korte. di ba sabi ni Robin Padilla, balbasarado sarado pa yun, ba diba? Na panggigipit kay Pastor Apollo Kibuloy. Kaibigan ko yan. Sabi niya ganun. Sabay kaming nakipaglaban sa NPA. Ganun, ganun pa si Robin Padilla. Idaan ito sa idaan ito sa korte. Oh, ngayon, meron ng korte. Bakit tahimik kayo? Di ba? O, Sara Duterte, bak bak bakit tahimik ka naman ngayon? Di ba ito, ito, ito yung gusto ninyo? Idaan sa korte? oh Well, kainan natin, kasi mga kababayan, mukhang natutunugan na po kasi talaga, no? Mukhang natutunugan na po talaga kasi ni Kibuloy na meron na rin po siyang warrant of arrest na non-bailable. Kasi, ito lang, no? Meron po kasi dalawang, dalawang uh, regional trial court ang humawak po ng kaso ni Kibuloy. Dalawa. Ay, hindi pala regional trial court. Ano yun? Prosecution office. Okay, magkaiba pala yun. Meron kasing dalawang prosecution office, prosecutor office, na humawak po ng kaso ni Kibuloy. Yung kaso niya po sa Davao City, bailable po yun. Pero yung kaso niya pong isa sa Dabaw, sa sa ka, ano sa Pasig City doon po nakasampa yun nang available. Oh. So ako naniniwala ako na alam na po ni ng kampo ni Kibuloy na posible na meron na rin pong warrant of arrest na, na non-bailable case. Hindi lang nilalabas kasi minsan kasi, style kasi minsan yan eh. Style kasi minsan yan ng, ng NBI or ng pulisya na ang unang nilalabas sila is yung pinakamahinang kaso. Para, di ba, parang madaling mapasuko yung tao. Pero kasunod nun, yung non-bailable case na parang nangyari kay ano, di ba? Parang nangyari kay Bong Navarro. Diba nung si Bong Navarro pinapaano? Pinapasuko. Oh, yung, nung pinasuko si Bong Navarro, sumuko naman. Ang unang nilabas noon is yung bailable case. And then dun dun na nilabas yung pangalawang kaso niya na rape, yun, yung yung non-bailable case. Oh. So ganun din po 'yun. Parang kasi nga tulad, tulad na, nga na ng sinabi ko, dalawa nga po yung kaso ni Kibuloy. Meron po yung sa Davao yung sa Davao prosecution at saka merong isa ganito, yung sa Pasig. Dalawa yan eh. Ito, tapos na. Tapos ito na lang si Kibuloy. <laughs> so, yun mga kababayan. So, alam po, alam po ng kampo ni Kibuloy yan. So, ibig sabihin nun, kapag nahuli po kasi si Kibuloy, kasunod na po dito yung ano, yung pangalawang kaso niya sa Pasig na non-available. And then, pag nahuli pa si Kibuloy, maubliga pa si Kibuloy na sagutin yung mga tao na nagbibintang sa kanya sa Senado. 'Di ba ang dami noon, 'di ba? Sa yung kay Resolution Taberos. Oh, buti nga ako sinabi ko nang bibintang pa lang eh. Oh, kasi meron pa naman karapatan si Siki Buloy na sumagot. So, ayan po ang sa ni Kibuloy. So, ang tanong dito So, ang tanong dito kay Kibuloy, hanggang kailan ka magtatago sa ilalim ng lupa? <laughs> hanggang kailan ka magtatago sa ilalim ng lupa? Kailan kang akit ng langit? <laughs> Doon ka langit magtago. Love trip tong Hindi nga, hindi nga, di ba? So, kung, kasi mga kababayan kasi, ito lang, no? Kasi pag naalala ko, pag naalala ko kasi si Kibuloy, naalala ko kasi yung, ano, yung vlogger na pambansang, ano, ano pangalan nun ng Jocelyn? Pambansang Langaw. Yung PL. oh. Diba? Ganyan po talaga ka bullshit yun, mga kababayan. Isipin mo 'no. Si Pambansang Langaw, Islam. Pero sumusuporta siya kay Kibuloy na si Kibuloy naniniwala na meron siyang kaharian sa langit na merong doorknob na diamond. Di ba? <laughs> so yun mga kababayan no. So kayo mga mga mga, mga streetwise no. Ano masasabi niyo nga po dito sa pagtatago ni Kibuloy sa ilalim ng lupa, dapat ba sa langit siya? <laughs> at naniniwala ba kayo na sa pagkakataon na to, mahuli na po si Kibuloy? Yan. So, dyan po sa team replays, pa comment lang po sa baba. At dyan po sa 729 po na nanonood. Sa hindi pa po nakakapag-like, palike na lang po ng video po na to. At sa hindi pa po nakapagsubscribe subscribe kung kayo po ay natisod po sa video po na to, pasubscribe na lang din po. No? So, thank you po mga babae. No?